Andito, falls. Ayan, nasa taas. Sana kahit ang falls. Wala, tara. Antayo. Ito, itong tutulo. Oh. Ano ko niya dyan mga kanyan? Ay, bangin pa nan eh. Ngayon dyan. Yung baba. Kontas palang bundok dito. Ay? Alam mo ka ng sawa. Ay? Tali snake yun eh? Wow. Sawa ko ito. Bigla na sagmitan mo ngayon. Palagdakaran ko. Ay? At mo yun eh, oh. At yung mga cottage, oh. Ne? Eh? Kung napakaganda lugar. Ayun nga, oh. Falls na talaga. Hi! Ay! Ay! Ay, ba't meron doon? Sa ganda. Wow, nice! Naliligo. Basang-basa na yung mga naliligo. Enjoy lahat. Ganda! Shit! Wow! Dito ako sa falls ng Pangasinan. Ay, ano tawag dito? Ay, Bolinao, Pangasinan. Look that. Pangasinan, ano? Ay, Bolinao Falls. Ayan, ang ganda-ganda. Yan, ganda oh. Look that oh. Very nice. Nature. Napakaganda. Very nice place. Oh, ganda oh. Look at that oh. Wow. Wow, nice. Nice place. I'm here. So, ang daming tao dito. Ay, tatalon yata. Tatalon ba? Ha? Siyempre, binidyo ko. Oh, di ba? Oh, mga superstar, mga kasama ko. Oh. Look that. Siyempre, nandito ako. Ay? Naman, diluta mo? Ay, ang ganda-ganda talaga ako. Ay. Ito bundok, no? Ano? Puto susi. Kaya kita mo ginagawa ng dilo, baka na magbantay kang gadget. Kaya magdilo.
Ah? Ah, sige.